Magandang araw mga kaibigan. Narito si Mommy Isabel. Tayo magluluto ng ating recipe na binagoongang baka. Narito mga ingredients ng ating recipe. Narito ang baka, bagoong, broth na may kahalong tubig, ang ating mantika, ang ating kamatis, sibuyas, bawang, asukal, magic sarap, ang ating sili at ang ating pamintang durog. Mga kaibigan, tayo mag-uumpisa na ng ating recipe binagoongang baka. Atin itong palalambutin. Narito ang ating tubig na may kahalong broth. Ilalagay na natin ang ating magic sarap. So, diyan mo pakukuluan yung palalambutin, no? Palalambutin para lumasa sa baka. Narito ang ating baka. Ating tatakpan hanggang sa lumambot. So, pakuluan muna. Hanggang sa lumambot yung baka. Mga kaibigan, tayo mag-uumpisa ng ating paggisa ng ating beef bagoong. Ating baka. Binagoongang baka. Ito na ating mantika.
Oh, ito, susunod natin ang ating sibuyas. Napula na ang ating bawang. Okay, susunod natin ang ating kamatis. Ngayon, tatakpan muna natin para lumambot ang ating kamatis. Mga kaibigan, tingnan natin kung malambot na ating kamatis. Okay na kamatis, pwede na natin hulog ang ating bagoong. At ang ating asukal. Ayan, nilalagay natin ang ating lakas. Ayun yung pinalambot ng baka. May lakas. At ang ating paminta. At ang ating sili. Nakagutom na. Haluin muna natin para haluin. Ang ating binagoongan ay ito na. Napakasarap. At kainin. Mapaparami ka ng kanin yan.